Okay, so for the continuation of uh, the if-else, so we will proceed with the Boolean evaluation order. So the Boolean is evaluated from left to right and stops immediately when the result is determined. So kapag nalaman na daw uh, ni test condition kung true or false ang result niya as a whole, then it will stop executing the code and proceed to the next process or kung ano na yung dapat niyang i-execute. So, for example, dito, if I is less than uh, the list or the size of the list, and we see meron tayong n, ibig sabihin dapat ma-determine natin ito at ito from here. So, if I is less than the size of the list, is it true or false? For example, ang I is 1 and the size of the list is 2. So, it will become 2. And, evaluate natin, we have true and list that get I is equal to ABC. Ibig sabihin, kapag ka daw, dahil yung I natin is 1, so ang pangalawa daw ba sa listahan ay ang value niya is equal to ABC. So, if that is true, then we have true and true. Then, gagamitan natin ng Boolean operator kung true ba, true and true is equal to true. Then, tsaka tayo mag-proceed sa dapat natin gawin or dapat i-execute na statement. So now we will proceed to next. We have the inline if or the I if. So yung inline if is a ternary operator. It has three arguments. So the first one is the test condition. The second one is the value if it's true. And the third is if the value is false. So IIF is mostly equivalent to the sub. So condition as Boolean, true value as object, false value as object. So if condition is equal to true, then return true value, else return false. So ang ginagawa niya na naman is parang magbibigay ka sa kanya ng condition and then bibigyan kanya ng result based on the condition. And kapag true ang condition, bibigyan niya sa itong nasa pangalawang argument. Kapag false ang condition, bibigyan niya sa itong pangatlong argument. So yun ang magiging value ni level 1.text. Okay? So now we're going to proceed with a conditional statement, which is select case. So yung select case is like having multiple ifs. So the format or the syntax for uh, this one, the select case, we have select, test expression, case, expression list 1, case, expression list 2, tapos yung nasa mga loob nila or nasa pagitan nila, andito yung mga statements nila. At meron tayong case else. So sa case else, ito yung kapag hindi siya nagtugma sa lahat ng cases or test cases na nilagay mo. Ito yung i-execute na code. And then, end, select. Dito natin natatapos yung select case. So the select case structure allows to compare a test expression with other expressions and to execute different code sections according to the matches between test expression and expression. So, ang ginagawa ni select case is tinetest niya yung expression kung equal ba siya dito or kung ito ay equal dito sa pangalawang case or equal siya sa pangatlong case kung meron pa or case else is kung wala siyang kaparehas doon sa lahat ng cases na nilalagay natin. So the select case structure works as follows. The test expression is evaluated. So, yung test evaluation or test expression, siya yung tinitingnan or pinagbabasihan ng lahat ng mga cases. So, number 2, if one element in the expression list 1 matches test expression, then executes code 1 and continues at the line following the end select keyword.
So ngayon, for example, nag-select kayo dito, tapos nilagay mo dito is nag-true siya dito sa case 1, i-execute niya tong code na to, and then magdadirect na siya dito sa end select. Hindi niya nadadaanan tong ibang test cases. Ganun din naman pag nag-false siya dito at dito siya nag-true sa pangalawa, babasahin niya itong pangalawang code and i-ignore niya na itong other cases, and then punta na siya dito. Only one can be executed at a time. Okay, so ganun lang naman yan. So, bigay tayo ng isang example. Ito tayo dito sa atin. So, from before, gumamit tayo ng if-else. So, ngayon, we're going to test kung gagamit naman tayo ng select case. Diba? For example, we have team age is equal to 12. Select age. So, ganito siya na format niya. Then, case 1, case 2, or 3, sorry. Case 4, yan. So, case 1, kung sakali daw na yung age is equal sa 1, ano yung dapat natin gawin? Toast message tayo. False. Age is 1. Then, paste lang natin yan. Yan. So, dito naman is age is 3. Age is 4. Case else. Age is greater than 4. So, wala lang tayong yan. Then, let's try to test, no? Evaluate natin kung ano yung mangyayari sa kanya. Debug. Yan. Yan. So, ang nangyayari sa kanya is select age. Tingnan natin ano ang value ni age. So, ang value ni age ay 12. Yan. So, age and 12. So, proceed natin. So, hindi niya na binasa because or hindi niya na pinakita na dinaanan niya to because pinakita niya na that it is false. So, proceed tayo. Ulitin lang natin. Yan. So, una, ang value ni age ay 12. So, test natin siya. Lang. Hindi niya tinetest isa-isa. Up. Ano dito ko ito? Kasi nag-false na siya agad doon. Kaya hindi niya na pinakita. And then, ang nangyari sa kanya is false. Hindi siya, naging false siya sa lahat. Di siya kasi 1, di siya 2, di siya 3, di siya 4. So, siya ay else kasi di siya belong dito sa 4 na cases na ginamit natin. But, what if yung case natin ay kasama siya? So, age is equal to 1. Then, after that, malalaman natin kung saan siya pupunta. Yan. Papansin nyo, pumasok siya dito or in-execute niya tong code. Kasi age is equal to 1. Age, nakita niya sa case 1,
na yung value nila ay iisa or naging true ang value nila. Okay? So, it's like having a switch, no? Marami kang pagpipilian, sino yung gusto mong puntahan. Parang pwede kang pumili parang sa multiple choice. Ganun. Then, kapag ito yung napili mo, ito yung dapat mong gawin. Okay, so that is the application of the select case. And we're going to have to test it kasi pwede mo rin itong gawin sa if else. So, ito muna tayo. We have if age is equal to 1, then create tayo ng madaming else if. So, yung case, tanggalin natin yan. Yan. Pero, hindi lang siya ganyan. So, every time na magkakaroon tayo ng test condition, dapat lalagyan natin siya ng expression to be evaluated, which means it could be logical or kasi kapag tinanggal mo to, if age, once na merong value ang age, automatic magtutrue yan as long as hindi siya 0 or wala siyang laman. Basta meron siyang laman, it will become true. Kasi ganun niya i-evaluate ang isang string or integer. If it's greater than 0, it's true. And if a string has a value rather than an empty or null, it is true. So kapag ganito mo siya tines, para magkakaroon ka ng logical error, possibly. Pero merong mga instances na ganito yung kailangan natin gawin. But now, it's not. So, kailangan natin i-test if age is equal to 1, then else kapag naman ang age ay equal sa 2, then else kapag ang age is equal to 3, then else kapag ang age is equal to 4. Ngayon, kapag hindi siya 1, hindi siya 2, hindi siya 3 and 4, it can be greater than 4. But it does not limit kasi possible na yung age niya is 0. Pero wala namang age na negative. Okay? So ngayon, iti-test natin ito kung same ba sila ng nangyayari or flow, no? So dapat dalawang beses natin makita yung age is 1. Testingan natin. We have yan. So sa select case ang napili niya, age is 1 kasi that is the true statement for the case of select case. Next, pasok tayo. If age is equal to 1, yan. Sabihin, dun din siya napunta, age is equal to 1. So, they are the same in calculating. Yan. So, you know, halos same sila ng select case ng nagiging takbo or result. Ngayon, try naman natin baguhin. Gawin natin 2. Then run. So, kay select case, nag-direct siya kay 2 because ni-evaluate niya to as a whole. Samantalang kay if else, after niya mag-evaluate dito, galing sa top, which is naging false, i-evaluate niya yung sunod. Pag nag-true yan, proceed na siya sa end, if. No? So, ngayon try naman natin siya gawin 3 to test kung talagang same nga sila. So, napunta siya sa 3. Age is 3. Yan. So, nag-true din siya sa age is 3. Gawin natin siyang 4. Run. Yan, napunta siya sa 4. Si if statement, tinadaanan niya lahat ng conditional statements na nauuna before hanggang sa ma-reach niya yung true statement. Yan, and then exit na ulit siya. Ngayon, kung ito naman ay 5, dapat ang ilalabas niya is age is greater than 5 or greater than 4.
Yan, nag-toast message siya ng age is greater than 4. Tapos kay if else ulit, isa-isa niyang babasahin yan hanggang sa mag-proceed siya dun sa statement which is true. So, lahat ng hindi kasama sa mga naunang statement always belongs to else. Okay? So, that is for select case. So, ngayon, we're going to proceed with the loop structure. So, yung loop structure, ang ginagawa niya is, ina-execute niya yung isang code ng paulit-ulit based on the given condition, whether it reach until it becomes false or whether it reach until it becomes true, or while it's true, or from a certain range, from 1 to 10. So, that is the loop. So, ito yung structure or diagram ng isang for loop. No? For example, nag-start tayo sa for loop. Start. Sa for loop kasi, pwede nating state kung ilang beses natin silang gustong umulit or from a certain range of items. So, meron ka kunyari, listahan. Yan. So, start. Ito na ba yung last item? Sabi niya, no. Anong gagawin mo? Then, after that, try mo yung susunod na item or susunod na number. Ito na ba yung last item? Hindi. So, anong gagawin mo? Try next number. So, ito na ba yung last number or last item? No. Yeah. Ano yung gagawin mo ulit? Then, try the next number. Ngayon, kung sakali na ito na yung huli, no, ano yung gagawin mo? Yes. Then, kapag sobra na siya dun sa last item, no, when it reach yung end of the last item, then it will become yes. Tsaka niya exit yung program. So, ganun ang ginagawa ni loop. So, yung isa naman, we have the while. Yan natin yung while. Ayan. The while loop flowchart. So, si while loop naman, while the condition is true, execute statement. Paulit-ulit lang yan. Hanggat yung condition ay true. Ngayon, kapag yung condition ay is false, mag-i-end na siya. So, isang halimbawa natin, or, basahin pala muna natin yung for next. So, in the for next loop, the code block will be executed a certain number of times. For example, for I is equal to n1 to n2 step n3. So I is the incremental value. Ito yung value na dinadagdagan natin. So si n1, siya yung unang value. Ito. Kunyari, for I is equal to 1 to 6 step 2. So, si N2 is the final value. Hanggang saan ka lang dapat huminto. Sabi ko kanina is 6. So, from 1 to 6, which is the N2 is the final value, which is 6. So, yung N3 is the step kung ilan yung idadagdag niya sa'yo every time na ilulup niya itong for next. So, the for next loop works as below. At the beginning, the incremental variable I is equal to the initial value. Kung ano ilalagay mo dito sa N1, siya yung magiging initial value nito. The specific code between the for and the next keyword is executed. When reaching next, the incremental value I is incremented by the step value. So, kung ang initial value natin is 1, na-execute na natin yung code one time. Yung 1 ngayon is dadagdagan natin ng step value which is 2, sabi ko kanina. Pero pwede tayong walang step which refers to 1. Pag hindi ka naglagay ng value kay step, this means 1 ang magiging step natin. But specifically, pag naglagay ka ng value sa step, for example, lagay natin is 2, magiging 1 plus 2 is equal to 3. So, ang next value ni I is 3. Hindi siya 2, kundi 3 kasi dinagdagan mo ng 2. Then, test niya ulit yun kung yung
Titest niya kung yung bang value ni I is pasok pa rin doon sa range natin, which is the final value. So, kanina is ang final value na in-assume natin is 6. So, meron tayong current value na 3 is 3 less than 6 or pasok pa ba siya sa 6? So, it's true. So, execute ulit siya. And then, once na na-execute niya yung code, magdadagdag na naman siya ng another 2. So, 3 plus 2 is 5. So, is 5 less than or equal to 6? So, true. Maglo-loop na naman siya. Gagawin niya na naman yung kanyang code. And then, after that, magdadagdag ulit siya ng 2. Which means 5 plus 2 is equal to 7. Then after that, i-execute niya ulit yung condition or test niya kung yung 7 ba is less than or equal to 6, which is false. And then, doon na mag-i-end yung ating execution ng for next loop. But sabi nga dito, step value can also be negative 1. So, that means na pabalik yung value, yung range. Galing sa mataas, pababa. So, let's try to have example of for loop. So, sa for loop, we have for I is equal to 0 to 10, step 2, and toast message I. So, gagawin natin, every time na mag-loop, i-display natin yung value ni I. So, try natin i-run. Yan. Papansin nyo, ang binabasa nyo daw is for I is equal to 0 to 10, step 2. Run natin. So, binasa niya to, yung code natin. Ano ngayon ang value ni I? Value ni I ay 0. Execute natin. Yan. So, binasa niya ulit ito, pero sobrang bilis, no? Then, after that, ang value ni I, nag-proceed siya sa next, naging 2. Kasi 0 plus 2, which is the step, is equal to 2. So, i-run ulit natin isa pa. So, the value of I is now become 4 because 2, yung kaninang value niya, plus 2 is equal to 4. Hanggang ma-reach natin yung 10. So, ngayon, ang value naman ni I is 10. We have a question kung babasahin niya ba or maglulup pa ba siya ulit. Let's try. So, hindi na siya nag-loop because na-reach niya na yung limit value niya, which is 10. Okay? So, that is the for next. So, ngayon naman, kung sakali na tatanggalin mo to, yan, palitan natin yung toast message, gawin natin console log. We have log para makita natin yung magiging result. So, try natin siya ng walang step. Dito, makikita natin na yung value ni I is ranging from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala siyang step, which means ang step niya lang is 1. Pero pag meron tayong step 2, then we have 0, 2, 4, 6, 8, and 10. So, nag-a-add siya ng dalawa ng integer of 2 dun sa current value or sa incrementing value na I. Yan. So later on, magagamit tayo ng for next loop na nasa loob ng isang array or sa array of views. Doon natin ito magagamit. Okay. So next. So meron pa kasi tayong isa, no, which is paano naman natin ma-determinate yung isang for next or any other loop nang hindi natin tinatapos yung execution. So pwede natin tapusin ito. For example, for I is equal to 10 or for I is equal to 0 to 10, step 2. Gusto ko na kapag umabot siya ng 6,
mag-stop na siya. Huwag niya nang tapusin yung 8 and 10. So, lagyan lang ako ng if condition dito. If I is equal to 6, then exit. So, yung code na exit, ang ginagawa niya is, it breaks the inner loop. For example, pagka dinouble-click mo yan, i-highlight niya sa iyo ano yung i-break niya, inner loop. Ito. Ibig sabihin itong 4 na to, i-exit siya dyan. Yung execution ng code is mapupunta dito sa labas niya. So, try natin kung aabot ba tayo ng 10. Oops, hindi natin na ilag. We have log I. So, umabot lang tayo ng 6. So, hindi na natin natapos yung for next because naglagay tayo ng condition na kapag 6 na yung I, i-exit na natin yung for loop. So, paano natin malalaman kung talaga ba na siya ay nasa loob lang ng isang inner loop? So, create tayo ng isa pang for b is equal to 1 to 4. Yan. Lagay natin siya sa loob. So, meron akong for loop at meron akong for loop sa loob ng for loop. So, ito, 4 na beses itong gagawin dahil dito sa 4 na nasa labas. So, ito, to-perform nito ito ng 4 na beses. And ito naman, to-perform nito supposedly ng 6 na beses. But, because of this exit, mati-terminate siya. So, try natin. Yan, mapapansin nyo we have 0246, 0246, 0246, 0246. Let's try to yan. So first we have this for loop. Binasa niya. Then binasa niya yung for loop sa loob ng for loop. Log I. Ilagay niya dito yung value ni I. Is I equal to 6? Which is 0. False. Binasa niya ulit ito. Punta siya dito sa log kasi true nga. Then nilag niya yung 2. Is 2 equal to 6? False. Lag niya yung I. Ang value na is 4. Is 4 equal to 6? False. I ulit natin yan. And is 6 equal to 6? And it's true. Kaya i-exit niya yung inner loop. So, babalik siya dito. Bakit siya bumalik dito? Kasi lumabas na siya dito sa 4 next na to. Bumalik na ulit siya rito. Kaya ang binasa niya na ulit is ito. Dahil 4 na beses mo itong gagawin. Yan. Continuous lang na. Continuous. 0246. 0246. And every time na 6 na yan, pupunta sa exit, then ibabalik niya ulit dito, which is ito yung code to be executed. Yan, balik-balik na siya dyan till meron niya yung 6. And then, tapos na yung ating code execution ng for next. Okay? So, that is the for next. So, meron naman meron pang isa kasi which is the for each. So, si for each naman, wait lang, tingnan natin. Do until, okay. So, ngayon naman, punta tayo dito kay for each. Si for each naman is a variant of for next loop, but hindi mo i-identify kung gaano karaming beses, but it will automatically detect ilan bang beses talaga siya pwede. So, for each n, as type in array, then execute code next, where n is the variable any type or object, where the type is the type of variable n, and array is the array of values or objects. The for each loop works as below. At the beginning, n gets the value of the first element in the array, 0. The specific code between the for next keyword is executed. When reaching next, the program checks if n
is the last element in the array. If no, the variable n gets the next value in the array and continues at step 2. The line following for the for keyword n is equal to array. Next, if yes, the program continues at the line following the next keyword. So this is an example of for next or for each. So we have array. Yung array natin is the numbers. So numbers equals array as integer. We have an array of 1, 3, 5, 2, 9. Sum is equal to 0. Comment po na natin to. Log lang natin. And so what it does is siya na yung bahalang mag-detect kung gaano kahaba or yung length of values na dapat mong i-test. Hindi kagaya sa for next loop na kailangan mong identify ano yung range ng values na pwede niyang pagdaanan. So for each n, sa bawat n daw, nagde-declare siya na po ng bagong variable as integer sa loob ng numbers. Sa lahat ng integer na nasa loob ng number, which is an array, ito siya, 1, 3, 5, 2, 9. So, bibilangin niya kailan yan. We have 1, 2, 3, 4, and 5. So, merong 5. Automatic niyang dineclare yun. And maglo-loop siya doon, isa-isa. So, try natin i-next. Yan. So, inisa-isa niya yun, yung bawat content or array or laman ng array. So, paano natin matest yan? Damihan lang natin ito. And then, malalaman natin na hindi mo kailangan i-specify, kundi siya mismo nag-identify kung gaano ba kahaba yung array. And then, in between those indices, naglo-loop siya doon. Yan. So, that is the for each. For each n variable na gusto mong gamitin para ma-manipulate mo sila kung saan yung bawat laman nito is isa-isa mong nilalagay dito sa value ng n sa bawat next loop or sa bawat iteration. Okay, so yun yung ginagawa ni for each. Later on, magagamit natin yan sa pag-create ng mga runtime na views. Okay. So, next we have proceed tayo kay do loop. Do loop, we have do while or do until. Tingnan natin kung meron pa ba tayong sunod. Okay. So, si do loop ginagawa niya is to test the condition and then loop. Para rin siyang for next but doesn't have certain range kundi gagawin niya to hanggang maging ang condition niya is true. And ito namang si do while, ginagawa niya to habang ang condition niya is true. Si do until naman is ginagawa niya to hanggang hanggang ma-reach niya na mag-true ang condition. Halimbawa, habang ang edad mo pa ay 18 years old pababa or mas mababa sa 18, bibigyan ka ng tuition ng magulang mo. So, we're using do while. So, do while age is less than 18. Ang execute natin na code is get tuition. But then, kapag ikaw ay nag-18, mag-exit na yung code. Ang kinaibahan lang ng isang do loop sa for next loop is hindi mo alam kung hanggang kailan siya magbabago or kung kailan niya marireach yung condition. And kay do until naman, do until, gawin mo to habang, so dito kasi sa do while, ginagawa mo lang ito kapag ang condition mo is true. Pero kay do until, gagawin mo lang tong code nito habang ang condition mo ay false dahil hihinto ka na kapag ang condition mo ay naging true. So,
For example, dito is naman is do until age is equal to 18, get allowance or get tuition. Ngayon, every time na hindi equal sa 18 ang age mo, maglulok yan na maglulok. Pero once na nag-equal na siya sa 18, doon ka na mag e-exit sa do loop, do until loop. So, sabi nga dito, executes the code while test expression is true. While sa do until, executes the code until the test condition is true. So, pag nag-true na yan, exit ka na dyan. Okay, and then next. So, possible mo rin siyang i-exit kagaya ng ginamit natin kanina, no? As long as you have the code, exit. Okay? So, next, we have the inline casting. So, yung inline casting is ito yung pagkakast or pagbibigay ng reference, which is, for example, meron kang variable dun sa views mo or meron kang views, gusto mo siyang i-transfer sa variable. Kasi yung views can be a variable, di ba? We have button as their type or object. Then, tsaka mo siya gagamitan ng properties or setting of properties. Okay, so ngayon naman, we're going to use yung mga loops para makapag-create tayo ng iba't ibang views. Oh. Siguro we'll continue that on the next video pala.